kapatid, ni-encourage ko po kayo. Kung kayo po yung marami nang napanood sa atin na, na serye ng Galatian, balikan nyo po uling basahin ng Galatian. Basahin nyo po. At makikita nyo po ba? Iba ngayon ang pananaw ninyo sa Galatian. Buhay na buhay ang Galatian. Kitang kita, ang lalim pala. Ang dami ko, dati ang dami ko pa kailangan libro. Para mag-evangelize. Doon pala sa Galatian, nandun na lahat. Ang dami ko pa libro upang patunayan na sapat na ginawa ni Kristo. Sa Galatian, ando na lahat. Kaya po pag binasa nyo muli ang Galatian, masusurprise po kayo sa mga revelation. Tayo po ay nasa pang ilan na, madami na. Nasa chapter 5 na. Chapter 5 na po at uh, praise God, tatlong verse lang po ang napa-assign sa akin ngayon. Hallelujah. Purihin ang Panginoon, tatlong verse lang. Galatians chapter 5, 16 to 18. Ready na ba tayo mga kapatid? Yes. kung ready na po ka tayo, uh, makibasa po kayo sa akin sa inyong mga isip. Ito po ang verse natin, Galatians chapter 5, verse 16 to 18. I say then, walk in, tapos open, open and close parenthesis, by the Spirit. Bakit po? Kasi ang translation po niyan is in or by. Kahit po tingnan niyo lahat ng translation, is either, either in or by. Makita po natin mamaya pag-aaral niyan. And you shall not fulfill the lust of the flesh. Verse 17, For the flesh lands against the Spirit, and the Spirit against the flesh. And these are contrary to one another. So that you do not do the things you wish. Verse 18, but if you are led by the Spirit, you are not under the law. Okay? So yan po yung ating pagtatalakayan ngayon. Pero bigyan na po na ng konting background. Ano naman po ang background kasi so yung mga na-discuss na, noong mga nakaraang linggo, ng mga iba't ibang pastor, Pastor Anthony, Pastor Rodel, Pastor Jane, and Pastor James, uh, ito po ang mga nasabi doon that we are justified or saved or favored only by grace through faith. Sa pamamagitan ng pananampalataya, ikaw ay naligtas, ikaw ay pinapuran, ikaw ay pinagawang, ginawang tuwid at ginawa kang banal sa pamamagitan ng iyong pananampalataya. Pananampalataya kanino? Kay Kristo. Sa kanyang mga pangako, sa kanyang tinapos na gawa. At tayo ay inalis sa pagkakailalim sa kautusan. Kasi po, ang lunga ay obsolete na. Sabi niyo obsolete. Absolute. Hindi absolute ha, ang iba absolute ang sabi. Obsolete. Obsolete wala nang bisa, wala nang wala nang effect sa atin ang kautusan. Bakit? Ano ba ang purpose ng kautusan? To show how simple you are. At pag naipakita ng kautusan kung gaano ka pag-asa, at kung gaano ka kamakasalanan, hahanap ka ngayon ng tagapagligtas. At sinabi din sa kautusan kung sino ang tagapagligtas mo, si Kristo Jesus. Kaya even the, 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 law is even the shadow of the real thing. The shadow of the, of the substance is Jesus Christ. Ay kung narito na si Jesus, you have Christ in your heart. You are already saved. Why do you need the law? Kung nasa inyo na si Kristo, yun ang purpose na law. turo ko kay Kristo. So it's already obsolete. Kaya nga sabi ng Galatians chapter 2 verse 16, Yet we know that the person is not justified by works of the law but through faith in Jesus Christ. So also we also have believed in Jesus we also have believed in Jesus in order to be justified by faith in Jesus Christ and not by the works of the law. Because by the words of the law, no one will be justified. Napakalino po dito. Sa pamamagitan ng gawa, ika, walang mga ituturing na matuwid sa harap ng Diyos sa pamamagitan ng gawa. Ito ay sa pamamagitan lang ng pananampalataya. Kaya nga, Ephesians chapter 2, verse 8 and 9, etong atin lagi isinisigaw, For by grace, you have been saved through faith. And this is not of your own doing. It is the, no, it is the gift of God, not a result of works, so that no one may boast. Napakalinaw sinabi dito, hindi sa mga gawa. Hindi lamang pagsunod ko sa kautusan, kundi in general, hindi sa gawa. Ang lino po dito, not by works so that no one may boast. Kaya po mga kapatid, meron pong danger ang paghahalo ng gawa sa biyaya. There is a danger of mixing yung mga ano mga ano bang kailangan mo idagdag bukod sa ginawa na ni Jesus? Tayo tinawag sa last preaching ni Pastor, we were called to be free and we are to stay and remain free. Kaya mo hindi na tayo muling papaalipin uli. But when we mix, pag nilahukan mo ng gawa, ang iyong pananampalatay, nilahukan mo ng gawa, ang gawa na ni Jesus, ng gawa mo, ano mangyayari doon, nagiging bihag ka uli, nagiging slave ka uli. Ang tawag nga doon, fallen from grace. Lahat po na nagtuturo na, na kung meron kang kailangan idagdag para sa iyong kaligtasan, maliban sa iyong pananampalataya kay Jesus ay anatema. Paul's doctrine po ito. Alam niyo po mga kapatid, yung salvation, yung righteousness, yung holiness, yung being favored by God, yung being blessed, is all by faith. Ulitin ko po, yung salvation, yung righteousness, yung holiness, yung being favored by God, yung being blessed, it's all through faith. Lahat yun ay pamamagitan ng pananampalataya, mga kapatid. Ang iba kasi, sa evangelist, nung, no, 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 ako in-evangelize, eh, sa mag-pray ka lang kapatid, John 3.16 to, for God so loved the world that He gave His only Son that who ever believe in Him shall not perish but eternal life. Di ako nag-pray, o ikaw na, born naging ka na, ligtas ka na. Pagdating sa church, ang dami pinagagawa sa akin. Akala ko ba ligtas na ako pero pagdating ko sa church, ang dami pinatong na kayo. Ikaw pa, ikaw naman pala yung mawawala ang kaligtasan, etc., etc. Kaya kailangan ko pang gawin ng mga bagay na to. Ay pagkakadami. Akala ko ba nung ako pinatanggap mo, ay talaga ako ligtas na. Mga kapatid, yun po ang problema. Galing sa chapter 5, verse 4, ito po ang sabi, kaya delikado maghalo na ang maglahok-lahok. Delikado po magmix. Ano, mekos-mekos. Delikado maghalo sa biyaya, sa gift ni Lord ng iyong gawa. Galatians chapter 5 verse 4 you are severed from Christ you who would be justified by the law you have fallen away from grace kaya mo isinasabi ng iba na oh, alam mo ikaw ay pinatawad na pero pag nagkasala ka you have fallen away from grace hindi po pag nagkasala ka you don't fall away from grace pagka tinanggihan mo ang libreng biyaya at sabi mo gagawa ako you have fallen away from grace ginawana binayaran na Yesus, ayaw mo ng libre ang gusto mo, yung may bayad at ikaw ang magbabayad. Yun po ang falling away from grace. Ayaw mo ng libre, gusto mo may bayad. Kaya falling away from grace is not falling from sin, but being once again under the law para maligtas ka. Being under, doing something para maligtas ka. Para magkaroon ka ng salvation, para magkaroon ka ng righteousness, para magkaroon ka ng holiness, para magkaroon ka ng pabor, bakit mo naman, Pastor Jess, pinagsama yung salvation, holiness, righteousness, favor? Alam mo kapat, iisa lang yan eh. You cannot be considered saved kung hindi ka righteous. And you cannot be accepted in heaven if you are not holy. Diga ka, mga kapatid, tingnan natin itong verse na ito. Sabi doon sa Galatians chapter 5 verse sa New Living Translation, I say it again, if you are trying to find favor. Ano po nakasulat doon? Mga kapatid, favor. If you are trying to find favor with God, by being circumcised, ano ba yung sinasabi dito? If you are trying to be saved, if you are trying to be blessed, di ba yun ang ibig sabihin doon mga kapatid? If you are trying to find favor with God by being circumcised, you must obey every regulation in the whole law of Moses. Kung gusto mong sige, wala namang problema. Kung gusto mo talaga sasabihin na ikaw ay katanggap, tanggap sa Diyos sa pamamagitan ng iyong gawa, sa pagsunod sa regulasyon, dito sa pagpapatuli, ay sabi ni Pablo, ay huwag ka nalang magpatuli. Magpakapon ka na din. Hindi ganyan ang sabi doon, Pastor Rodel. They, they, let them mutilate themselves. Abay, hindi lang. Kung talagang sa, sa tingin mo, ikaw itanggap sa Diyos sa pamamagitan ng pagsunod sa kotosan, ay sundin mong lahat yan at lampasan pasan pa. Pagkat hindi pwede yung mixture. It's either by the law or doing works 100% or grace 100%. Hindi 99 na biyaya ng Diyos and 1% na contribution mo. So ang sabi ng Galatians chapter 5 verse 6 ito po ay mariin na pag mariin na emosyon ni Pablo do sa mga taga Galatian doon sa mga paniniwala na mixture paniniwala na kailangan mo pang dagdagan ang kaligtasan mo sa pamamagitan ng pagtutuli. sa ano sabi ng Galatians chapter 5 verse 6 wala yata ako diyan wala, hindi ko nga naisulat yun, yung Galatians chapter 5 verse 6. Pero ano sabi doon sa Galatians 5 verse 6? Kay Kristo, walang halaga kung circumcised ka or uncircumcised ka. Sabi ni Kristo, walang halaga sa akin. Kung, anong, kung sinunod mo ang kautosan o no? hindi. Ang mahalaga sa akin is you have faith. Yun ang sabi ni Kristo, basahin nyo na lang. Kayo na lang magbasa ng Galatians chapter 5 verse 6. Sabi naman ang iba, eh, di ba Pastor James, sabi ng James, uh, faith alone without works is dead. Narinig ko na? Di ba sabi, faith alone without works is dead? Eh, sabi ni James, ay eh, sabi ni Pablo, hindi pa kasi tapos yun eh. Let your faith be expressed in love. Oh, kung gusto niyo ikaw patunayan ang inyong pananampalataya, sabi yung una, ang kailangan ko lang ay pananampalataya, sapat na. Pero kung gusto mo na ipakita, express, ang pananampalataya mo, ano lang, express it in love. Amen mga kapatid. Di ba yung tinuro last week? Di ba tinuro mo, pastor, last week? Oh, wala kasi ako last week eh. Pero pinanood ko ang video mo. Di ba? Express it in love. So if you have, faith is all that is needed. But if you want to express it, express it in love. Amen, mga kapatid. Kaya po, nakakagalit kay Pablo, nakakabasag ng puso. Maging sa Espiritu ng Panginoon siguro, ang paglalahok ng gawa sa ginawa na ni Kristo. Diga mga kapatid. Ah, bakit nga? Kasi nga, Christ is worth nothing to you. Kapag ka inilalahok mong iyong gawa sa ginawa na ni Kristo, Christ, sabihin nyo mga kapatid, Christ is worth nothing to you. Pinawawalang bisa mo, pinawawalang halaga mo si Kristo. Kapag ka yun ang ginagawa mo. Kaya nga, ang mga issue po dito, may mga issue kasi eh, ito issue. Kung ako naman pala ay naniniwala kay Kristo at save na rin naman pala ako, eh ano naman ang masama? kung i-observe ko pa rin ang mga kautusan na tradisyon. Alam mga kapatid, issue ba yan? Issue ba yan? Ay ganun kasi ang sabi ng iba eh, di ka, wala namang mawawala. Para, ang reason nila ay para lalo na akong maging katanggap-tanggap sa Diyos. Aba eh, siyempre naniwala na ako na nang Katanggap-tanggap na ako. Ay lalo naman eh, kung gagawin ko pa rin ang mga kautusan. Ay di, lalo na akong magiging katanggap-tanggap. Ayan ang tingin mo. <laughs> Pero ano sabi doon, pinawawalang bisa mo ang ginawa ni Kristo. Nababaliwala lahat ang ginawa ni Kristo sa iyo. You have fallen from grace. Nawawala ka sa ilalim ng biyaya. Bagkus na pupunta ka sa ilalim ng kutusan. Sabi nga, kung huwag ka lang magpatuli, magpakapun ka na din. For if it's not by grace, then it is, it is works. You cannot mix the two. Anong ginagawa mo mga kapatid kapag kayo ng pangangatwiran mo? Muli kang napapa sa ilalim sa pagkakabihag. Muli kang nagpapabihag, hindi ka na uli malaya. Our series is Freedom in Christ. Bumabalik ka sa pagkakabihag. Muli kang nagpapakulong doon sa pinalaya ka na. Pinalaya ka na, binayaran na ni Jesus, muli kang babalik sa kulungan. Ano ka malaking kahibangan yan? Yung bayad na, muli mo pang babayadan at sasabihin mo ako yung may utang pa. Ano ka malaking kahibangan yan? Parang ganun ang ginagawa mo kapag ka ang pangangatwiran mo ay ganito pinalaya ka na, bakit babalik ka pa? On the first place, hindi mo naman kulungan yan eh. Hindi naman obligasyon sa iyo ipinataw yan eh. Dahil ikaw hentil. Hindi ka naman hudyo. Bakit kailangan mo laging ipataw sa iyo ang kautusan para sa mga hudyo, mga kapatid? Pangalawang issue, ito. If we are really free, may issue ba mga kapatid? If we are really free, what will prevent us from doing yung mga simple things. Ay, ako na may malaya na, ay, ano mag ano maghahad lang sa akin para gumawa ng mga simple things na yon. Kung ang kaligtasan ko naman pala hindi mawawala, ano ngayon ang maghihinder sa akin para lumakad sa kadiliman? Hmm. If we are really free, what will prevent us from living a care-free life? Na-discuss na yan last week. We are not free to do sin. We are free, ano? We are free from sin. We are not free to sin. We are free. We had been freed from the power, the punishment, the enticement of sin. Last week, balikan nyo na lang. Mahaba na yung preaching ni Pastor. Hindi ko na dadagdagan. Dahil mas mahaba ang preaching ko today. <laughs> I am not under the law. Will I still obey? Ito, commandment number five. Ano yung number five? Respect your parents. Ay, I'm, I'm no longer under the law. Ay, commandment number five yan. Eh, bakit kailangan ko sundin yung respect my parents? Ang tanong, what will compel me now to respect my parents? Ano ang magmamotivate niya sa akin para mag-respect sa akin parents? If Jesus saved me at hindi mai going to church ang magliligtas sa akin, why will I go to the church and listen to this message? Iba mga kapatid, if Christ has already pleased God for my sake. Yan. Kung si Kristo na ang gumawa ng paraan upang ako'y maging kaiga-igaya sa mata ng Diyos. Kita niyo, ho? If Christ has already pleased God, pinagkasundo na ako, for my sake, why will I still desire to act that is pleasing to God? Hindi niyo ba natatanong yun? Kung ang tinuturo namin dito, we are already saved, and once saved, you're always saved. And you are now pleasing to God by, by the act of Christ? And eh, why will I desire to act or to please God? Samantala ako pa rin pleasing na. If we are not under the law, what is our moral guide? Ito literal kung narinig yung tanong na ito. Kung hindi ka na kapit, yung hindi na tayo sa law, ano yung moral guide natin? Ano magtuturo sa atin? Ano magtuturo? Di ba yung ibinigay sa atin para ituro kung anong tama at mali? Sabi ko, hindi sis. Pakinggan, kaya nga ito pag-aaralan natin eh. If we are totally free, why can't we just do anything that they do? Mga kapatid, what is therefore our moral guide? Ang title ng ating pag-aaral ngayon is The Law is Not Our Moral Guide. Amen? Ready na ba kayo sa mensahe mga kapatid? Amen. <laughs> Segway lang pala yun eh, no? Bakit ako nag-segue? Para tayo ilagay sa tama. Kasi kung titirahin ko agad ito eh, hindi ko alam kung sino tatamaan sa inyo eh. Wala eh. Kailangan muna tayo magkaisa sa isang sitwasyon. sa isa. Huhulihin ko muna kayo. Dinala ko muna sa isang, su, isang ano, isang, isang lokasyon. Doon natin ngayon pag-aaralan. So, nandun na tayo lahat mga kapatid. Ang katanungan kasi, kung hindi ang law, ang our moral guide, ano ang ating moral guide? Ano ba yung sabihin ng moral guide? Moral guide, yung para magsasabi sa'yo, ito ba ang prepared? O ito ang tama? O ito ba ang mas tama? Yun yung moral guide. Ayon sa morality. So, tingnan natin ang Galatians chapter 5, verse 16. Sabi ng verse 16, I say then, walk in or by the Spirit. Ay, sabihin kasi ng in or by. Ganito kasi pagka walk by, Walk by your hands, not by your legs. Ibig sabihin, lalakad ka sa pamamagitan ng kamay mo, sa pamamagitan ng kamay. Lalakad ka, walk by your hands, not by your legs. O, yun namang in, walk in your pajama, walk in your proper clothes, walk in your right posture, para yun namang isinusot mo na nag, nagdidikta kung paano ka lalakad. Yun namang walk by, parang yun namang pamamaraan kung paano ka lalakad. Sa makatuwid, pares lang. Nag-get mga kapatid. Pares din lang. Grama, grammar lang ang, kung, ang ano doon, ang difference. Pero pares din lang. Walk in, inang gamitin natin. Walk in the spirit, mga kapatid. And you shall not fulfill the lust of the flesh. Ibig sabihin dito mga kapatid, ang guide natin is not the law, but by the Spirit. We are now guided by the Spirit. Walk by the Spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh. Sabi ng Tagalog, kaya mamuhay kayo ng ayun sa nais ng banal na Espiritu para hindi ninyo mapagbigyan ang pagnanasa ng laman. Ano ang guide natin mga kapatid? Spirit, Espiritu, not the law, But the Spirit, mga kapatid, ang immediate kasing interpretation niyan, stand-alone interpretation, huwag niyo kunin ang context muna. Yun lang, pag halimbawa, nakita niyo lang yung verse na yun, nakapost sa ano, walk by the Spirit as you shall not fulfill the last of the flesh. Ganito lang ang meaning niyan eh. Ikaw gay pagka nagpe-pray, ikaw gay pagka nagme-meditate, nagbabasa ka ng salita ng Diyos, nakikinig ka ng mensahe, ng biyaya, ng pag-ibig ng Diyos, doon ka ka makakaisip gumawa ng masama. Doon mo ba maiisip pag marites habang ikaw'y nananalangin? Doon ka ba makakaisip ng paghihiganti? Habang napapakinggan mo ang pagpapatawad sa Diyos, doon mo maiisip ang paghihiganti? Hindi ah. Misan niya, pagkatapos, galit na galit ka, pero pagkatapos mo mag-pray, pagkatapos mo marinig ang mensahe, pagkatapos mong magpuri sa Panginoon, wala nang galit mo eh. Diga, doon ka pa na Doon nawala na yung desire mo na gumawa ng according to the flesh. Doon nawala sa pamagitan ng pagsasabit mo sa spirit. Noong mga panahon ay kayo nananalangin, nagpupuri sa Panginoon, nakita mo ang pagmamahal ng Panginoon, na bago ang, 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 panahon pagkatapos ng, ng prayer mo, pagkatapos ng meditation mo, pagkatapos ng pagbabasa mo ng Bible, paglabas mo sa, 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 oras ng panalangin mo, pinatawad mo na yung kagalit mo eh. Wala ka ng galit eh. Hindi mo na gustong gawa ng masama. Kaya ngayon, ibig sabihin ng mga kapatid, walk by the Spirit and you shall not the desires. If you walk by the Spirit, you will not fulfill of the flesh, mga kapatid. Yun ay yung immediate interpretation. Pero alam naman natin na itong binigay ni Pablo, ano nga ang konteksto? Yun yung pinag-aralan natin kanina. Binigyan ang mga taga-Galatians na bewitch ang mga taga -Galatian. Nalin lang ang mga taga Na ang mga taga na kailangan nilang magpatuli upang maging hindi sapat si Kristo lamang. Na bewitch ang mga Galatians. Kaya binigay ngayon ni Pablo itong verse na ito. Kaya ang ibig sabihin doon mga kapatid, hindi by observing the law or tradition or, ka, or kasabihan or human reasoning or or effort to be pleasing to God but it is by really walking in the spirit hindi niyo pa ako magigegets mga kapatid kasi nasa umpisa pa lang tayo later on magigegets niyo ko by walking in the spirit ano ba 'yung sabi ng walk in the spirit and you shall not fulfill the desire of the flesh you see tingnan muna natin kasi yung order balikan natin mga kapatid yung verse 16 ano ang order ng pagkakasabi ni Pablo? Yung English. Kaya, ang order dito mga kapatid, yung instruction, hindi naman niya sinabing, do not fulfill the desire of the flesh. Then, you can walk in the Spirit. Hindi niya sinabi muna na ganun. Kundi, sinabi niya, walk in the Spirit and you shall not fulfill the desire of the flesh. Kung nga sinabi niya, do not fulfill the desire of the flesh. Then you shall walk in the Spirit. Ay mga kapatid, anong pagkakaiba niya sa kautusan? O oh, walang pagkakaiba niya sa kautusan Nakailangan kailangan mong gawin muna, suwatain mo muna ang iyong laman, then makalalakad ka sa Espiritu. Anong kaibahan niya sa kautusan? Di ba ganun ang sabi ng kautusan? And di ba ganun ang sabi sa Old Covenant? Di kaya ng mixture? Kailangan mo munang suwatain ang laman mo bago ka ng Espiritu ng Diyos gawa bago ang biyaya. Di ba? Yan ang, yun ang kautusan. So what is walking in the Spirit? ano ibig sabihin ng walking in the Spirit? In Tagalog, pasakop ka, magpalid ka, magpaakay ka, magpaturo ka. Kaya walking in the flesh does not necessarily, walking in the flesh muna. Walking in the spirit, the Spirit is magpasakop ka, magpagabay ka, magpaturo ka sa Spirito. Walking in the flesh on the other hand does not necessarily mean evil thing. Hindi nakakahulog na evil thing yun. Pero ibig sabihin kasi ng walking in the flesh is doing, doing, doing. May gagawin ka, may gagawin ka, may gagawin ka. In the, in the, spirit, ano? It is done, it is done, it is done. Wala nang ginawa, tapos na. Wala nang ginawa, tapos na. And recognizing who you are in Christ. Walking in the spirit, ay eh, ang pagkakilala mo kung sino. Ano ka kay Kristo? Ano ang ginawa sa'yo ni Kristo? believing and walking in faith. That is walking in the Spirit, believing and walking in faith. Believing that you have been made new and holy, na ikaw ay righteous, na ikaw ay puspos na Espiritu ng Diyos, ikaw ay nagtatrust in nothing else but only in the finished work of Jesus. At ano ba? And you walk away from the bondage of the law yung sa mga tradisyon, sa tao o sa idea na nagtuturo sa kaligtasan sa pamamagitan ng mga religious rituals. Kasi pag manghihira muna tayo ng verse doon sa hindi ko sakop na verse. Galatians chapter 5 verse 24. Tanong lang muna tayo doon para lang magkaroon tayo ng kaunawaan. Kasi ang dami doon sabi doon sa Galatians 5.24. Those who belong to Christ, ano sabi mga kapatid? Have crucified the flesh with it, its passions and desire. Have crucified. Ano ibig sabihin na have crucified, mga kapatid? Natapos na, na-crucified na. Mga kapatid, you did not belong to Christ because you crucified the flesh. Jesus crucified the flesh. Jesus have crucified. Tapos na, na-crucified na ang flesh natin. Belonging to Christ. Christ crucified the flesh. Iba doon sa mga dati natin naririnig. ano mga dati natin naririnig lagi? Itayo ang magkukrusipay ng flesh. Sino sinasabi dito na crucify ng flesh natin? Si Jesus. Crucified na yung flesh natin nung tayo na ng palataya sa Kanya. Tingnan niyo pa mga kapatid. Wala ka nang gagawin pa. Crucified na. Ikaw ba magkukrusipay? Ikaw ba? Sagot mga kapatid. Hindi, kasi crucified na. Effort mo ba? Effort mo ba? Hindi. Sino? Si Kristo. Ang nagpapako, tinapos na niya. Ano lang ang kailangan natin mga kapatid? Just believe it. Believe it. Believe it or not. Believe it mga kapatid. And have faith. Because the righteous shall live by faith ilang lang kapapel mo mga kapatid. The righteous shall live by faith. Believe it. Because we believe in Christ, Christ have crucified the flesh. Sabi nyo sa katabi nyo, Christ have crucified your flesh. Pinako ni Kristo sa krus ang laman. Kaya mga kapatid, dahil alam na natin kung sino tayo, kung sino talaga tayo, that we are a spirit being na may soul that lives in a body na may leaning toward the flesh ang body and what we are capable and able to do, yun tayo mga kapatid. We are capable of walking in the spirit because we are created spirit being. Galatians chapter 5 verse 16 ay good news to mga kapatid. Hindi ito isang commandment lamang. Then walk in the spirit and you shall not ano? Then walk by the spirit and you shall not gratify the desire of the flesh. Kasi pag binabasa ko yung dati, parang trabaho, it is a work. But now it's for me it's a good news. Mabuting balita pala ito. that ako capable of walking in the spirit. Hindi ka naman bibigyan ng utos ni Pablo sa mga bagay na hindi mo kayang gawin. He knows that we can do it because we are spirit. We have been created a new spirit and the spirit of God is with us. And, and Christ had crucified the flesh so that we can now walk in the spirit. We are a new spirit. We can walk in the spirit. We can now yield to the spirit. Alam niyo po ba, ang bata na pag pinanganak, may bata bang pinanganak na walang paa? Meron din naman ano. Pero, yung normal, pag natin na normal, pag pinanganak ka, may paa ka. Pero ikaw ba'y nakalalakad agad? Hindi pa. Pero kailangan mo munang matrain kung paano gumamit ng paa. Pero yung paa na yun, ibinigay na simula pa ng pagkapanganak. Hindi yun na-upgrade or na-update lamang habang lumalaki ang tao ay nagkakaroon ng paa. Hindi. Nung pinanganak siya, may paa na siya. Hindi pa lang niya magamit kasi hindi niya alam kung paano gamitin. Ganon din tayo mga kapatid. When we were born again, tayo ay may espiritu na. Kaya nga lang, dahil bata pa, maraming mga batang kristyano pa, hindi pa niya alam kung paano gamitin. Hindi pa niya alam kung paano mag-walk by the spirit. Hindi niya pa nagagamit yung spirit na bigay sa kanya, yung spiritual na bigay sa kanya. Pero siya ay gifted na ng espiritu nung siya na born again. Kaya hindi to upgrade or update habang siya ay lumalago, habang siya ay tumatanda. Ang naa upgrade ang na-update ay ang kanyang pagkakaunawa. Yun ang na-update, yun ang na-upgrade, yung knowledge natin na tayo pala may espiritu. Na pwede pala tayo lumakad sa espiritu. Na pwede pala natin gamitin ang ating espiritu. Na pwede pala tayo magkaroon ng spiritual eye, spiritual heart, spiritual desire unless na malaman natin yun, hindi natin alam. Unless na malaman natin yun, hindi natin magagamit. Kaya ngayon itinuturo, sabi ni Pablo, walk by the Spirit because you are Spirit. You are equipped with the Spirit. The Holy Spirit is in you. And you are capable of doing it. Pinapaalalahanan tayo ni Pablo ng katotohanan ng meron na naman talaga sa atin. Di ba mga kapatid? Kaya nga, sabi ng Galatians chapter 5, verse 25, If we live by the Spirit, let us also walk by the Spirit. O oh, alam na eh, tayo ay spiritual being, nilalang ka na may spirito. So now, walk by the Spirit. Ano lang ang ibig sabihin ni Pablo? Learn to use. Learn to use. Matuto kang gamitin. Matuto kang gamitin ang spiritual eyes mo. Matuto kang gamitin ang spiritual desire mo. Matuto kang makinig sa spiritual desire mo. Mga kapatid, sapagkat ikaw yan. Learn to use the Spirit. Kasi tayo, palibasa ay minsan, hindi natin alam, ay bahala na lang. Matuto kang makinig sa Espiritu. Alam niyo yung mga taga-Israel, si Joshua at si Caleb, at yung sampung spies, they saw the same thing, but they reported a very different thing. Kasi mga kapatid, alam niyo ba istorya ng ni Joshua, ni Caleb, at yung sampung spies na pinapunta sa kanaan, ang sabi, tignan nyo, yung ating lupang ating papasukin, kung anong balita. Pumasok sila pagbalik ni, ng, ng sampung spies. Ang sabi nila, ko po, ang lalaki ng mga tao. Sila yung mga higante. At kami ay mukhang grasshopper lamang sa kanilang paningin. Kami tatapakan lamang namin niya. Nagsisinungaling ba itong mga to Hindi. They saw that, the real thing. Pero ano ang dating, sa anong report ni Joshua at ni Caleb? We saw the big grapes. We saw the land plenty. Pool of abundance. Let us take it. Let's now take the land that God gave us. That God promised us. Ano ang report ni Joshua at ni Caleb? Ano ang ginamit nila? Spiritual eyes. Nakita nila si God. Nakita nila si Lord. Nakita nila ang promise ni Lord. Ano ang report? Parang pakan natin ang Panginoon. Ano nakita ng sampo? Yung nakita lang ng physical, ng flesh. Nakita ng laman. Malalaking tao, higante. Nakita ni Joshua at ni Caleb, spiritual. Pangako ng Diyos, ang Diyos, ang, Diyos, ang pagsama ng Diyos, ang katuparan ng Diyos, ang biyaya ng Diyos. Mga kapatid, yun ang sabi ni Pablo, walk in the Spirit and you shall not fulfill the desire of the flesh. Gamitin mong Spiritong nasa iyo, matuto kang gumamit sa Spiritong nasa iyo. Hallelujah. We are equipped and created with the new Spirit when we were born again. No tayo pinanganak mga kapatid, kung tinanggap mo na sa si Jesus mga kapatid, nasa ang Spiritong ng Diyos. Nandyan yan, hindi mo nga lang alam minsan. Hindi mo hindi ka hindi mo napapakinggan ang mensahe ng ganito eh. Kasi ang napapakinggan mo mensahe, siya magpapakabait ka, ganito ganito at ikaw ay sasamahan ng espiritu. Pag hindi ka nagkakasala, natutuwa ang espiritu pero pag nagkasala ka, iiwan ka ng espiritu. Yan ang naririnig natin mga katuwan eh. Ay kung iniwan ka ng espiritu, nagkasala ka, kawawa ka naman. Sa tingin mo, babalikan ka pa niyan, iniwan ka na. Ay, paano ka makakaahon dyan sa pagkakamali mo kung iniwan ka ng guide mo? Iyan nga ang guide mo eh. Ay, kung iiwan ka niyan, ay dilalo ka ng napahamak, naligaw ka na, iniwan ka pa ng guide. Hindi mga kapatid. Kaya ang dapat natin marinig na mensahe, ang magsahe, may ng katotohanan. At ang katotohanan mga kapatid, nung pinanganakan, nung tinanggap mo sa Jesus, binigyan ka na niya ng Espiritu, gamitin mo. Amen. Sabi nga ng Galatians chapter 4 verse 6, And because you are sons, God has sent the Spirit of His Son into our hearts, crying, Abba, Father. Oh, kita nyo, kaya ka nga nakakasisigaw ng, kinukonbi ka kasi ng Espiritu na ama mo siya eh. Kaya ka nakasisigaw ng, Abba, Father, my dear Father. Alam nyo, sa natural na tao, hindi niya kaya sabihin, Diyos ko, ay, my Father. Hindi niya kaya sabihin yun. Kasi nahihiya siya. Natatakot siya. Ay, kasi Diyos banal, tao sasabihin mo, Ama ko titignan mo, titignan mo sa rin. hindi naman ako mukhang anak ng Diyos, mukha naman ako anak ng demonyo. Pagod kayo makasisigaw ng ama ko. Sino ang nagsasabi nung sa puso mo na yun eh, ama mo? Ang Espiritu ng Diyos. Kinukonbik ka kasi ng Espiritu ng Diyos eh. Ng kabanalan eh, nang katuwiran, nang katotohanan. So, sabi ng Colossians chapter 3 verse 10, And have put on the new man who is renewed. Saan ka nare-renewed mga kapatid? In the knowledge. Ang renewal mo mga kapatid ay knowledge. Anong nire-renew sa'yo? Anong klaseng knowledge? That you are in the image of the one who created you. Amen. I yun ang knowledge na tinatanim sa na ikaw ay kamukha ng lumalang sa'yo. At ang lumalang sa'yo ay Diyos. Ang linaw niyan, mga kapatid, hindi ako nag -iimbento. You are renewed in the knowledge according to the image of Him who created you. Ano mo mga kapatid ang kaya sabi niya ba, hindi, kailangan natin yung law para maging moral guide. Ano ba mas magaling na guide kaya? Yung law o yung spirit? Spirit. Kasi sabi kasi ng commandment number five eh, respect your parents. Respect your parents. Alam mo mga kapatid, kung kinokommand ng law that is to respect your parents, the spirit will not lead you to disrespect your parents. Instead, the Spirit will lead you, give you power, give you will, give you abilities, not only to respect your parents, but to respect the parents of others as well. Amen. Di kayo magaling na guide ang Spirit kaysa sa law. Amen mga kapatid. Because it not only commands you, it gives you the power, the will, the abilities to perform yun ang Espiritu ng Diyos. We live according to the power of the Spirit that is in us. May power ang Espiritu na nasa sa atin, mga kapatid. Sino kaya ang mas magaling na guide? Yung mapa? O yung mismong daan? Yung mismong taong gumawa ng mapa? Ay kami, pupunta, pumunta, kami minsan kina Ate Cherry sa Santa Maria. Sabi ko, Cherry, send mo na lang sa akin sa Google Map yung location. Kayang-kaya -kaya ko sundan 'yan. Ay, bakit gitong si Cherry, sabi hindi po, Pastor, pagdating niyo doon sa lugar na 'yon, pasusundo ko kayo. Ay, para naman hindi na maabala itong mga ito, ay bakit kailangan pa kaming ipasundo? Sabi ko, wag na. I-share mo na lang sa maps. Ay, hindi makulit eh. Hindi po, Pastor, ipasusundo ko sa'yo. Ay, di nung kami sinundo. Aba, eh, buti na lamang at kami sinundo. Apagkat kung hindi kami sinundo, ay kami hindi makararating. Ay wala sa Google Maps. Ay kung saan saan andaan, ang daan, ay ang sabi ng Google Maps eh, wala. Ay di kami sana iligaw. At meron mga tin tapos, minsan nalabas ang mapa, pastor, di ka? Ay sala doon sa mapa yung tinadaanan. Sana sa Google Map. Sino kang ka mas magaling na guide? Yung mapa. O yung taga roon mismo? Hindi yung taga roon mismo. Kasi yung mga pagbabago na hindi alam ng mapa, alam nila. Sino ka ang mas magaling na daan? Yung patungo, sabi nila, yung guide, patungo sa taas, o yung mismong daan? Si Jesus ang daan. Si Jesus ang daan. Siya ang mas magaling na guide. Sa pamamagitan ng Holy Spirit, sinasaad niya sa atin ang gusto niyang pagawa sa atin hindi nakasulat sa kautusan sapagkat ang kautusan ay kulang din yan kaya nga ikaw ay kung respect your parents lang susundin ko lang kautusan respect your parents o oh, gagalang ko lang ang nanay tatay ko ba't ko gagalang ang nanay tatay niyang aking asawa <laughs> biyenan ko yun ibig sabihin eh oh, Ba't ko gagalang yat eh, hindi naman nakasulat sa kautusan Oh, ay eh, bet ba't ka gumagalang kahit hindi kahit hindi nanay tatay ng asawa mo, kahit sinong nanay tatay diyan ginagalang mo. Kasi may espiritu na nagbigay sa iyo ng kapangyarihan, nagturo sa iyo, nag sa iyo upang ituro ka sa tama. Amen mga kapatid. So you live and walk by the guidance of the spirit, not the law. Amen. Kaya yun po ang concern ni Pablo. Number, ano, letter B. Verse 17. Yung isa, we have a clear guide. And who is our guide? The Spirit. Not the law. We, now, sabi, may clear contrast naman. May clear contrast sa verse 17. Basahin natin ang verse 17. For the flesh lusts against the spirit, and the spirit against the flesh and these are contrary to one another so that you hindi binigyan ng emphasis niyo may bold ako niya, so that you do not do the things you wish alam niyo mga, mga kapatid sabi nila may ano eh may opposition eh yung flesh at spirit ang sabi nga doon sa mga dati kong naririnig which is hindi naman tama eh meron kang dalawang aso sa iyong loob isang asong putit asong itim kung ano pinakakain mo, yung pag pinakakain mo, yung puti, yun ang nananalo. Pag ang pinakakain mo, itim, mas nananalo. Mali po kapatid yun. Wala tayong asong itim at asong puti. may spirito tayo, pero may flesh pa. Kasi buhay pa tayo. We are a spirit being who has the soul, who lives in the body. And the body has a tendency to be weak. At sumunod sa flesh. Mga kaya nga, the spirit is willing, Pagka ikaw ay nagme-meditate, alam mo, ako pagising ko po sa umaga, sometimes gusto po ng katawan ko na manood na lang ng video sa FB. Kaysa magpray. Sino po nakaka si ako lang ba? Ako lang ba yung minsan na pagising ko gusto ko manood na lang ng video kaysa magpray? sa hindi ako mararapture ako lang. <laughs> ako kayo ba hindi nakakaranas ng ganon? Kakaranas din naman mga kapatid. Tapos pag nanood ka pa ng video, pag sinimulan mo sa isa, nakoy wala nang tapos, sunod-sunod na. Pagkatapos, hindi ka na makapag-pray. Dahil pagod ka na. Ayaw mo na mag-pray. Pagod ka na eh. Kasi yung body, ang gusto ng body, yung tamad kasi ang katawan. Lalo pag pagod ka, nung mga nakaraang gabi, ayaw ng katawan na mag-pray ka kasi nakakapagod. Sabi niya, hirap naman mag-pray, hirap naman magbasa ng Bible. Ang gusto ng katawan, mag-relax na lang, mag-relax ka na lang. Mag-relax ka na lang tamad kasi ang katawan eh. Kaya nga ang sabi ni, ni Jesus Christ, the spirit is willing, but the body is weak. Mahina kasi ang body. Kaya kailan, yan ang reason, kaya kailangan natin ng spiritual discipline. Kaya may mga spiritual discipline tayo na kailangan mo minsan mag-fasting. Spiritual discipline, tinitrain mo ang body mo to lean more on the spiritual, the spiritual thing rather than on the sa katamaran, sa, sa flesh. Kasi deep inside, gusto ko talaga magpray. Gusto ko naman talaga mag-pray eh. That is my desire to pray. Kaya nga lang na eh. Ang hirap na magsimula mag-pray na kapag, kapag video, nakanood na ako ng video-video eh. Alam niyo mga kapatid, mas madali to not to care about a relationship rather than to take care of a relationship. Anong ibig ko sabihin? Kung nga ugali mo'y yung eh, yung eh, yung madali ka magalit, madali ka mag out, o uh, yung wala kang pake kung anong maramdaman nila, mas madali sabihin, wala akong pake. Wala akong pake sa'yo. Ay, randam ko eh. Pag kami nagawa ka sa akin, bumurahin kita. Kapag ka nagagalit ako, sisilakbot ang galit ko. Mas madaling gawin yun eh. Kaysa yung, masasaktan ko ba siya? Ano ko ta, iisipin ko muna, sasabihin ko. O kaya yung galit na galit ka na, pipigilin ko ang galit ko. Mahirap gawin yon Pero yun ang gusto mo. Yun kasi ang laman ng espiritu mo eh. Pero minsan, dahil minsan pagod ka, dahil minsan mahina ka, hayain na. Hayain ang mga sakit. Hayain ang baliwala. Ay, eh, pakilang ko ngayon sa iyo. Di ba mas mahirap? Sabi ng katawan, mahirap humingi ng tawad eh. Mahirap magpakababa. Sabi ng body, dahil sa flesh, hindi mo makahingi. Hindi ka makapagpatawad. Kasi nga mahirap. Pero ano ang deep inside na gusto ng spirit mo? Magpatawad, humingi ng tawad, magpakumbaba, maging patient, maging loving, maging kind. Yan ang gusto ng iyong espiritu. Pero ano ang gusto ng body? Dahil nga mahina, sumunod doon sa flesh. At ano ang gusto ng flesh? Bahala ka, hayaan mo sila. Wala tayong pakailan sa kanya. Sabihin mo kung anong gusto mo sabihin. Makasakit na kung makakasakit. Bakit ka ako humingi ng tawad? Bakit ka ako magpapakumbaba? Bakit ako magpapakababa? Sasabihin na ako mali. Ako na lang ang mali. Ganun pa. Paano naman ako? Ayan. Paano naman ako? Yan ang, yan ang, yan ang reasoning ng flesh. Pero ano sabi ng Espiritu? It is good to be gentle. It is good to be kind. It is good to be humble. It is good to be loving. Pero yan ang nais mo. Kaya lang, hindi mo magawa. Bakit? Kasi mahina ang iyong laman. Naglilin ka dun sa flesh. The spirit is against the flesh and the works of the flesh is against the spirit. And these are contrary to one another. Because of this, you do not do the things you wish. Kaya ang kailangan, magkaroon tayo ng renewal of the mind. So let's clarify the first contrast. Galatians chapter 5 verse 19. Manghiram ulit tayo ng verse doon sa mga hindi ko naman ituturong verse. Doon sa mga susunod na ituturong ni Pastor Rodel. Kukuha lang tayo ng verse doon para makuha natin ang big context. Galatians chapter 5 verse 19, sabi dito, Now, the works of the flesh are evident, which are adultery, fornication, uncleanness, lustiness, adultery, etc., etc., etc. Verse 22, But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, long-suffering, or, or uh, kindness, goodness, and faithfulness. Anong contrast na nakita natin diyan mga kapatid? Nakita nyo? The flesh, ano ang kasama ng flesh? Works. Works of the flesh. Ano naman ang kasama ng spirit? Fruit. Fruit of the spirit. Pag sinabi mo ng kapatid na works, kasama 'yan na aksyon. 'Yan ang gawa. Diba? 'Yan ang mga deeds. 'Yan ang works, gawa, action, deeds. Pero saan nakatali naman ang fruit? Ang fruit ay nakatali sa puno. Tama mga kapatid? Sa puno, namumunga. Kung malusog ang puno, mamumunga. Kung ikaw ay nakatali sa puno, mamumunga ka ng puno na yon. Ang puno kahit kailanman, hindi siya nagpilit. Hindi siya nag-works para mamunga. Hindi siya nagpilit kundi ang malusog na puno namumunga. Mga kapatid, ang malusog na puno namumunga. Tignan natin mga kapatid. If the fruit is not virtue, ay if the fruit is not deeds, ito ay virtue. Virtue, ito ay character. Lumalabas ito. It is not from you, but from the spirit. Example, hindi ka mo nagbigay ka ng tulong ikaw ay kind na. Nagbigay ka dahil ikaw ay sa kind. Hindi dahil ikaw ay nag-give, ay ikaw ay giver na. Ikaw ay sadyang giver from within kaya ikaw nag -gi give It is a fruit. At 'yan ay bunga ng espiritu na nananahan sa iyo. Hindi mo pinaghirapan 'yan. Hindi mo pinagsikapan yan, pinamunga yan sa'yo ng Espiritong nasa sa'yo. Samantalang ang flesh ay puro gawa. Puro works yan. Ngayon kung hindi ka, hindi ka, hindi, ikaw, sinabi ko ba na huwag kang gumawa? Sinabi ko ba na huwag kang tumulong? Ang, ang point ko po dito, mga kapatid, is yung, uh, uh, yung order ng things. Yung action is the result of who you are. It is not what makes you. It is who you are. And you do it because of who you are. Yan ang kaibahan sa atin ng law. We give to, sabi ng law, give to the poor. Give to the poor. Kuman, kuman, kuman ng gawa. Pero ang, ang spirito, God made you gracious so that you can give. Amen mga kapatid. Kasi kung ang maririnig natin mga kapatid ay, do this, don't do this. Dumaan na tayo sa mga church na gano'n, do this, don't do this. At kapag ka yung do this ay hindi mo ginawa, and then you are now condemned. Hindi mo ginawa, you are, sabi if you do not do this, you are in the place and you will die. Yun ang sabi do sa ibang verse makikita natin mamaya, kapag ka, pagka ang ginawa mo ay ganito ang pinagagawa ng spirit ng ng commandment ay ganto pero ang ginagawa mo ay hindi yon hindi ka nakaayon now you are in the flesh at ang parusa sa flesh ay mamatay so you will die ano ngayon ang nangyari ng mga kapatid we are back in the law yan ang kautusan eh yan ang law but ang katotohanan mga kapatid it the spirit gives us the desire ulit the power to do what Who we, what who we really are? Yun ang ginagawa sa atin ng Spirit. Kaya we yield to it because walking the Spirit sets us free from fulfilling the desires of the flesh. By walking the flesh, the Spirit, ah, hindi mo na fulfill yung gusto ng ano, ng flesh. Pangalawang ano? Pangalawang paglilinaw. Anong pangalawang contrast? Sino yung you na sinasabi dito? Who is the you? Palikan natin yung verse na yung mga kapatid. Galatians 5.19. Pakita mo nga sis. Galatians 5.19. Yung ulit. Yung yan. Now, hindi, hindi yan. Yung ah, uh, hindi, yung, yung 5.17. Sorry, 5.17. Yung ating verse. 5.17. Galatians 5. Yan. For the flesh lusts against the spirit, and the spirit against the flesh, And these are contrary to one another so that you, sino yung you na yun? The you yun is yung holy and righteous you. Hindi yung sinful, hellbound you. Kasi yung sinful, hellbound you, nakrusipay na, napako na, napatay na. Sino nananahan sa iyo ngayon? The real you, the holy, the righteous you. Kaya yung gustong gawin ng holy and righteous you, hindi magawa kasi hinaharangan ng flesh. Pero ang gusto mo talagang gawin ay yung gawain ng holy and righteous. The holy and righteous act. Why? Because you are holy and righteous. Kung ang lalabas, ayasabi, hindi, gusto kong gawin yung masasama. Hindi, imposible yan. Bakit? Kasi nga, yung simple hellbound you dati, wala, patay na. Pero ngayon, minsan lumalabas yung mga flesh desire because you are still in the body. Nasa katawan ka pa. Pagdating mo sa kalangitan, kapatid, wala na yung flesh desire na yan. Maniniwala ka? Ako naniniwala dun kasi wala na yung body. Paano pa ako magkakaroon ng flesh desire? Eh wala na yung body. Naiwan ko na. Sabi nga nung iba, ayaw ko pumunta sa langit. Bakit? Sa langit walang beer. Kasi yung desire nila, yung beer. Alam mo, kaya mo nasasabi yan? Kasi flesh yan. Nandiyan ka pa sa body na yan. Ang gusto kasi ng body na yan, beer. Pero pag wala na yung katawan na yan, hindi mo maiisip yung beer. Ang katawan na ibibigay sa'yo ay katawan na nag-glorify. Ang desire ng katawan mo ay yung desire na na mo makikita sa langit. Ang desire ng katawan mo ay magpuri, sumamba sa Diyos, makapiling ang Diyos. Kasi yung katawan na ibibigay sa'yo iyo galing sa Diyos gusto makipag-unite niyan sa kilod, masasatisfy ang desire mo na yan. Kasi yan matatagpuan mo sa piling ng Diyos. Guess yung mga patid? Kaya sabi naman, ay ayaw ko naman sa boring sa langit. Walang disco, walang pub. Panahon nila pastor mga disco at pub. Ano? Disco pub. Wala, walang beer. Walang sabong. Mga patid, yan ay desire of the flesh. At yan ay wala na kapag ka, wala ka ng body. Pero ngayon, nandito pa tayo sa body. Mas sometimes, our body is weak, kaya pinagbibigyan natin yung flesh. But the real you, the holy, the righteous you, sabi nyo, I am holy. I am righteous. With conviction, mga kapatid. Sabi nyo, iba, with conviction. <laughs> Ibig sabi nyo, with conviction, yun naman mga paniwala, Maniniwala ka. Sabi siya, I'm holy, I'm righteous. Hindi maniwala eh. Maniwala ka kapatid. Taas naman ang kamay nung naniniwala. Oh yan, dami naman palang naniniwala. Ba't pag sinabing, I'm holy. I'm, holy. I'm righteous. Yeah. Oh yan, oh yan. With conviction, with conviction. <laughs> <laughs> Nasaan na tayo? With conviction. <laughs> yeah, okay. Okay. Kaya wala mo wala kapatid na ano. Walang hellbound sinpul yun na nagdidesign ng hen ng simple act flesh yun. Walang aso na nag-aaway. You are always victorious. Hindi hindi yung asong itim na nanalo, asong puti na tatalo, hindi. Iisa lang ang aso na sa'yo. Yung puti lang. Panalo yan. Kasi patay na yung itim. Amen? So I would just like, we would, we the, we would just like to be reminded katulad ng mga Galatians that we are to walk into the manner of who we really are. Isuot natin yung tamang pajama natin o tamang osotan natin kung sino talaga tayo. Lumakad talaga tayo sa tamang pamamaraan ng paglakad natin. Ayun yun na sinasabi sa atin ni Pablo. Bali puntahan natin yung Romans 8:8:1. Tingnan natin to. There is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Kita kita yung mga kapatid. Meron na agad assurance. No condemnation ha? May assurance na agad. Ikaw na ay naka Kristo. No condemnation. Ha? Sabi dito, For the law of the Spirit of life has set you free in Christ Jesus from the law of sin and death. The Spirit has set you free from the law. Gumosaik law the Ten Commandments. For God has done, oh, tayo dun sa verse 4. Who walk not, doon na ba kay sis? Verse 4 na. Para hindi naman ba? Who walk not according to the flesh, but according to the Spirit. Kita niyo mga kapatid, you are walking according to the, according to, not according to the flesh, but according to the Spirit. For those who live according to the flesh, set their minds on the things of the flesh. Sila yun. But those who live according to the Spirit set their minds on the things of the Spirit. For to set the mind on the flesh is death. Ayan. Pag ang pag-iisip mo'y punong-puno ng kamunduhan, kamatayan yan. Sabi niya. But to set the mind on the Spirit is life and peace. For the mind that is set on the flesh is hostile to God. Naku. But it does not submit to God's law. Sabi ng iba, ah, oh, kita mo ha, Pastor James. Dapat mag-submit ka sa God's law. Ang inisip nilang God's law, yung mosaic law, yung Ten Commandments. Ay, balikan mo uli yung verse 2. Ang sabi doon, for the law of the spirit of life has set, has set you free from the law of sin and death. Pinalaya ka na sa lumang kautusan at bago ang nananahan sa iyo ay spirito ng Diyos. Yun ang sinasabing new spirit, new law. That is the spirit. Those who are in the flesh cannot please God. Ngayon yung iba, at ako rin nung una, pag binabasa ko ito, ako'y ako nagugulantang. At ako'y natatakot at ako'y kinakabahan. Sabi ko, naku, dapat ko palang i-please si God. Dapat pala yung mind ko yung always nakaset doon sa mga spiritual things. Baka hindi ako nakakaplis sa kanya. At dahil hindi naman ako perfecto, hindi ako nakakaplis sa kanya. Misa nag-iisip ako ng mga bagay na hindi nakakaplis sa kanya. Kamatayan pala para sa akin. Pag hindi ang laman ng isip ko ay espiritu lamang. Kaya anong nangyari noon? Puro ako. Ikaw. Ano ang gagawin ko? Sa na nakasalalay. Sa akin na nakasalalay. Ang kaligtasan ko, ito ang tunay na work of the flesh. Naging gawa na ang kaligtasan naging kautusan na. Yan ang pagbinasa mo ng ganyan. Buti na lamang, sabihin niyo mga kapatid, buti na lamang, merong verse 9, nakasunod. Pakita mo ang verse 9, kapatid. You, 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 you. Tayo yung kaninang you. Sino yung yung kanina? You, na sinasabing you, na ligtas na. You, however, are not in the flesh, but in the spirit. You, are not in the flesh but you are in the spirit but, ano pa but uh, if in the fak anong fak mga kapatid katotohanan ang sinasabi the spirit of god dwells in you that is the fak kapatid the spirit of god dwells in you and anyone who does not have the spirit of christ does not belong to him kapatid you belong to christ nung tinanggap mo siya You have the Spirit of God. You belong to Christ. Ikaw ngayon, you are not in the flesh, but you are in the Spirit. Amen. Yan ang napakalaking contrast, mga kapatid. Never tell yourself, I am in the flesh. I am always in the Spirit. Kasi nga, pagka nasa flesh, ay hindi ka, you die, you die, you deserve to die. So, sino ang nakaset ang mind sa flesh? Ay di yung mga nasa flesh pa. Nasaan ka ba? Sabi ng verse na ito mga kapatid, nasa spirit. So let the true you come out from you. We who belong to Christ, how can we say we are still in the flesh? By the way, it is only faith that pleases God. It is not works. It is by faith. Kaya pa paano sasabihin na you don't please God? You have faith, you pleases God. Amen mga kapatid. Kaya ito po yung general concept na binigay ni Pablo sa mga taga-Romans. Which is the same napakuhulugan niya, idea niya na ibinibigay niya sa mga taga-Galasya. Amen mga kapatid. So we are being reminded. Last verse, verse 18. The definite outcome. So kita natin, the sure guide, the spirit, the contrast ng spiritual at saka fleshy. But we are on the spirit. Ano yung definite outcome? But if you are led by the Spirit, you are not under the law. Amen. I Napakasimple. If you are led by the Spirit, you are not under the law. May malabo ba ito mga kapatid? Wala. Pero ano na rin natin? Discussin na rin natin dahil si Pastor James mahaba mag-preach. Remember po yung 8 and 9, sabi doon, Romans 8 who, who are you? You are led by the Spirit. You are not under the flesh. So, being led by the Spirit makes you not under the law. Hindi ka under sa kautusan, walang curse sa iyong kautusan, walang penalty sa iyong kautusan, walang requirement sa iyong kautusan because you are not under the law. So walking in the Spirit, you are no longer under the law, we are no longer under the control of the external ritual or tradition. Pero nagkocontrol sa atin, inside, from the inside na. Our obedience comes from the Spirit, not from the law or yung mga tradisyon, o yung mga ritual from the outside, yung mga nakasulat, hindi yun ang ating sinusunod. Ang sinusunod natin yung nilagay sa ating puso. Who we are in the spirit is no longer governed by the law that is written on the outside, on the world, on the stones, on the paper, with the ink. Hindi yun ang ating kautusan. But the law that is written inside our heart, and that is the spirit of God. Walang, wala ka makikitang papel dito sa loob ng puso ko. Wala ka makikitang tinta sa loob ng puso ko. Hindi mo pwede isulat. Espiritu ang nasa loob ng puso natin, mga kapatid. At yan ang new covenant. Sabi kasi doon sa new covenant, I will make a new covenant with my people and I will write my law in their heart. Basa, basahin nga natin yung covenant na yun. Eh, uh, Hebrew chapter 8.10 I will put my laws. Hindi ito yung Ten Commandment na law. Hindi ito yung mosaic law. Mga kapatid, into their mind and I write them on their heart, and I will be their God, and they shall be my people. And they shall not teach, verse 11, and they shall not teach. Aba, hindi na pala ituturo. Bakit hindi ka na kailangan ituro? Kasi alam mo na. Kasi nasa puso mo na. Kasi may nagtuturo sa'yo. At yun yung spirito ng Diyos na nagtuturo sa'yo. Kaya ka hindi na kailangan ituro. I will not teach. Uh, and they shall not teach each one of his neighbor and each one his brother, saying, Know the Lord, for they shall all know me from the least of them to the greatest. Our moral guide, mga kapatid, is already placed in our heart. Tama, mga kapatid? Tama, sergeant? Sir? Amen? Hindi yung moral guide na nakasulat. A moral guide is already written in our heart. So walking in the Spirit is not being under the law. Being, kung ang walking in the Spirit is not being under the law, therefore, being under the law is not walking in the Spirit. Common sense? Tama. So walking in the Spirit, ang comparison niya, walking in the Spirit versus under the law. Yun ang ginawa niya comparison. Ang layo naman ang comparison ni Pablo. Walking in the Spirit, being under the law. Dapat ang comparison dyan, walking in the Spirit versus sin. Hindi. Ang comparison niya, walking in the Spirit versus being under the law. Nakita niyo ang contrast mga kapatid? Yes mga kapatid. Eh, ang point ko dito mga kapatid, ang walking in the Spirit is not being under the law. And being under the law is opposing the walking in the Spirit. Yun ang comparison ni Pablo eh. Tingnan natin dito sa ano sa Romans 8:1 to 12, yung life in the spirit is not talking about sin. It is but the law of sin and death versus the law of the spirit and the sign at palatandaan kung nasaan ang isang tao. Kaya pag na natin itong at makikita natin yung resulta ng walking the Spirit, bearing fruit. Galatians chapter 5, 22 to 23. Basahin rin natin to But the fruit, of, malapit na ako mga kapatid, wag na kayong umihi. <laughs> Ang iba kasi, <laughs> naihihin na eh. Malapit na to Ilang hinga na, ilang hinga na. Ako nga kanina pa, ihi, eh. Ay may ano ko eh, may BPH, may prostatic hyperflexia ako eh. Lagi ako naihihi. Pagka nakita nyo may gumuhit dyan, But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such thing, there is no law. Mahalaga ka kapatid yun sa sinabi, against such thing, there is no law. Ibig sabihin all, there is no regulation. Against patience, against love, against peace, against kindness, against goodness, against the Spirit, there is no regulation. Hindi to regulated. Walang grade, walang failure, walang condemnation, walang penalty, Walang rule. Yung ibig sabihin nung there is no law. Ibig sabihin, walang maximum. Gusto mo mag-express mag ng love? Hindi ka binibigyan ng spirito. Ah, Ang maximum expression of love is this. Gusto mo maging patient? Ang minimum expression of faith is this. Walang minimum, walang ha, walang maximum. Unregulated to, according to the Spirit, as the Spirit leads you. Yun ang ibig sabihin doon. There is no failure. Hindi ako naging patient sa araw na ito. No, I deserve condemnation. No. The Lord will not condemn you for things na hindi naman under the law. No penalty, no rule. Walang penalty mga kapatid. Kaya makakapamuhay ka ng with freedom, with relaxation. Kaya reminder mga kapatid, the fruit of the Spirit is the fruit of the Spirit, not the fruit of your effort. The fruit of the Spirit is the fruit of the Spirit, not your effort. Not your trying, not your penitence, not your practice of strength. It is not your fruits. It is the fruit of the Spirit. Kaya na natatanggapin mo na lamang, expectin mo na lamang na lalabas yan. Because that is not your fruit. That is the fruit of the Spirit. Kaya pag sinabi ting, love, joy, peace. Yung peace for instance, Pagka ang palibot mo ay magulo, when you are, yung, yung surrounding mo ay hindi peaceful, yung sitwasyon mo ay hindi peaceful, pero kapag when you are fully trusting on the promise of Christ, when your focus is on the, when your mind is filled with Christ, when your heart is filled with Christ, mga kapatid, the Spirit convicts you at ina-assure ka ng kanyang pangako, you remain to be peaceful. Di ba mga kapatid, kapag ka, rinig na rinig mo ang pangako ng Diyos sa'yo, magulo man ang mundo, makakapagpahinga ka sa piling ko pagkat ako'y nangangalaga sa'yo. You can still remain to be peaceful. Nagbuhat ba yung sa effort mo? Hindi. Nagbuhat yung sa katotohanan ng laman ng isip mo na nakatingin ka doon sa pangako ng Diyos. And that is walking in the Spirit. Amen mga kapatid. Ano pa? Ganon din sa love, joy, pare-parehas yan. If you are loved, isipin mo mga kapatid, you are peaceful kasi alam mo na kapag nag ka nag ka, nag-fail ako, hindi ko na-love yung tao na yun, na dapat kong i hindi ko na-love. Pero peaceful ka pa din. Bakit? You are assured of the promise of love of God. Na hindi pa rin babawiin ng Diyos ang pag-ibig niya sa iyo. Hindi ka, mga kapatid, na hindi, kahit man hindi sasabihin ng Panginoon, ala, hindi na katamahal. Kasi hindi ka nag-effort. Pero hindi. You are assured. And because of that, naandun pa rin yung peaceful mo. Ganon din sa sa joy. Sa, sa, lahat na ng virtues. Alam niyo mga kapatid, yung, yung doubt comes from feelings. Ang doubt kasi nagbubuhat niya sa feelings. Pero ang faith, saan nagbubuhat yan? Sa promise. Kapag kami promise sa'yo si Lord, nakating ka sa promise, that is faith. Pero minsan nagdududa ka, bakit? Nakabase ka naman sa feelings. Ano ang nadadaranasan mo ngayon? Ano pinagdadaanan mo ngayon? Nag kaya ka nagkakaroon ng doubt when you believe and convicted that God is generous to you, you can also be generous to others. Tandaan niyo kapatid, kapag ka-assure ka, sigurado ka, convicted ka ng Holy Spirit, na ang Diyos ay generous sa akin, lahat ng aking tinatanggap ay biyaya ng Panginoon. Madali maging generous sa iba. Pero ang pag-iisip mo, lahat ng aking hawak ngayon ay pinaghirapan ko. Pinagtrabahuhan ko. Ang hirap mag-let go kahit maunti. Kasi pinaghirapan mo. Pero alam mo na, ang Lord ay generous sa akin. You can be generous to others. Kita nyo, hindi nyo yung gawa, spirito ng Diyos yun. In the same way, papaano ka? Iibig. Binibigyan ka muna ng kapangyarihan. Binibigyan ka, sinuplayan ka muna. Ang demand kasi ng ano, ng kautusan, umibig ka, ibigin mo. Pero wala namang tulong sa'yo. Pero ang supply ng Espiritu, bibigyan ka niya ng pag-ibig. Parang kinukunbik ka na, Paano ba ako makakaibig? Una muna, nalalaman mo na ikaw ay inibig ng Diyos kahit hindi ka kaibig-ibig. Mga kapatid, sabi dito, 1 John 13.34, Love one another as I have loved you. Sinasabi ni Lord na, gamitin mo yung binigay ko sa iyo. Love one another as I have loved you. In short, sabi ni Lord, gamitin mo yung binigay ko sa iyo. Ano yung binigay niya sa iyo? Pag-ibig, love. Kaya sa 1 John 4, 19, We love because He loves us first. He love us first pala. He love us first. Siya unang nagmahal sa atin. So, all this is from the Spirit. Not by your exercise, not by your training in loving. Alam mo mga kapatid, pagka ikaw ay eh, ina, nagkaroon ka ng anak, hindi ka na kailangan turuan ng kapitbahay mo eh. Mahalin mo eh, yung anak mo, mahalin mo. Hindi na eh. Mahal mo agad yung anak mo eh. Hindi mo pinaghirapan yun, hindi mo pinractice, hindi mo inaral. Bakit? Binigay kasi ni Lord yun agad sa iyo eh. Yun ay doon sa hindi pa mag-Christian kasi kailangan natin ng instinct na yun eh. Ganon din sa buhay kristyano eh. Pag kailangan mo yung instinct na yun, bibigay din ni Lord yun eh. Amen po mga kapatid. So you see, uh, New Covenant Life is a life of Holy Spirit. Uh, Nasaan na pala ta? Malayo na pala. Ito, uh, sabi ng Romans chapter 7, verse 7 to 8. Last last 35 verses. What shall we say then? Is the law sinful? Certainly not. Nevertheless, I would have known what sin. Kasi nga mga kapatid, bakit ko sinasabi to? If you are guided by the law, or observing the law to please God, ang pamamaraan mo nang para ma-please mo si Lord ay by the law, mayroong power sa iyo that wants to break the law. Ang tawag doon, sin. If you walk by the Spirit, there is no law to break because there is no law against the Spirit. Sa, malintindihan natin yan. Uh, basahin natin to. For I would not have known what coveting really was if the law has not said. Nakasulat kasi sa sampung kautusan, thou shalt not covet. Sabi ng katoliko, thou shalt not covet. covet, thy neighbor's wife. Yun ang number 10. Number 9. At ang number 11 ay thou shalt not covet thy neighbor's property. Yun daw ang number 10. Hindi. Number 10 yung lahat. Thou shalt not covet. Huwag kang magkokobet. Huwag kang magnanasa. Sabi dito ni Pablo, what I would have not known, hindi ko malalaman niyang kubeting really was, if the law has not said, kung hindi sinabi na kautusan na you shall not kubet, hindi ko alam yan. But sin, sino? Nag, sino? Sin. Seizing the opportunity afforded by the commandment produce in me every kind of kubeting, for apart from the law, sin was dead. Kung hindi sinabing bawal, ay hindi ko naman alam na bawal eh. At ngayong alam kong bawal, ay siya namang gusto kong gawin. Sa pagkatang kasalanan, gusto laging gawin ang bawal. Yan po ang kasalanan. Lahat ng bawal, yan ang gusto kong gawin ng kasalanan. Pero kung hindi sinabing bawal, hindi naman gusto sanang gawin ng, ng ano eh. Okay. Kaya nga, sino nag-break? Yung sin. Sabi ng NLT, but sin used This command to arouse all kinds of covetous desires within me. If there were no law, sin would not have that power. Okay tayong mga kapatid? If there were no law, sin would have, would not have that power. At one time, I lived without understanding the law. But when I learned the command not to covet, for instance, the power of sin came to life. You see, the power of sin came to life when the law was given. So the law gave power to sin in the flesh. Nasaan yung sin? Nasa flesh. Sabi na Romans 7.18, For I know nothing good dwells in me that is in the flesh. So nasa ang sin? Nasa flesh. In short, mga kapatid, sa haba ng preaching ko, in short, when you base your moral guide, ano yung moral guide? To be considered holy, to be sanctified, condition to be blessed, condition to be favored, condition to be mapagpala ng Panginoon. When you base that, mo, on moral guide. On the law, pag binase the sin that dwells in the flesh become more powerful and cause you to break the law. Therefore, the law makes you slave again to the desire of the flesh. Lalo kang magiging slave ng flesh. But, when you walk in the Spirit, or be guided by the Spirit, or resting in the Spirit, or trusting in the Spirit to carry you, ano nangyayari? You bear the fruit of the Spirit. Kaya nga mga kapatid, now alam na natin that there Isang, isang last basa na doon sa Galatians 5.22, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Against such things, there is no law. Ituturo yan next week. Hindi ko pa itinuro ha. Ituturo, ituturo yan next week. Dinaanan ko lang. This is not the fruit of your effort or your exercise or your trying or your hardship, but the Spirit. Kaya nga mga kapatid, so anong moral guide natin sa New Covenant? It is the Spirit, not the law. Sa New Covenant, tayo na sa New Covenant, ang moral guide natin is the Spirit, not the law. Ano yung natutunan natin? One, we have learned that we who are in Christ is already in the Spirit. So walk in it. Ganun lang. We have learned that walking the Spirit sets us free from fulfilling the desires of the flesh. We have learned that walking the Spirit sets us free from the law. In contrary, we have learned that walking under the law makes you slave again to the desire of the flesh. Malinaw po mga kapatid. So therefore, our takeaway, our takeaway, our, basahin nyo nga ito, Our moral guide is not the law, not external regulation, but the spirit within us. Amen. Hallelujah. Thank you Lord.